Yan, paano? Baka sinabi ko ano ko makuha? Ano rin ba tayo? Bago ako kung sino ka nag-disapin, hindi ko nang gawin direkta na siya. Ba't yun lang ako? Direkta na siya. Dahil kung bakit na ito, direkta sa bakit. Ibang ang tira ang kapag niya, ano
Ay, saya mati.